Welcome to my channel. Panibagong buhay, panibagong araw, panibagong video. In this video, gagawa tayo ng DIY fill-up mask kung saan makakatulong upang matanggal ang ating mga white and blackheads. Ang blackheads and whiteheads, it is the combination of oil, germs, and dirt. So, kadalasan na meron tayo ay dito sa ating may baba, dito sa ating cheeks, at dito sa may parte ng ating ilong. Tipo na ginaganyan natin yung pagtanggal ng ating mga white and blackheads. Kasi mas lalong ginaganito natin yung pagtanggal, mas lalong nag-o-open yung pores, lumalaki yung pores. So, mas lalo tayo, imbis na gumanda tayo kapag matatanggal yung blackheads and whiteheads, mas lalo tayong pumapakit dahil mas lalong lumalalim o lumalaki yung pores. Ngayon, guys, ang kailangan natin sa video na ito ay isang pirasong itlog, isang kalamansi, petroleum jelly, maraming tissues, and warm water. Kailangan din natin ng panyo o malinis na damit. Ipapahid natin yung hinalo natin na petroleum jelly at egg white. Tapos, ilalagay na, kung saan tayo nagpahid, maglalagay tayo ng tissue. Yan, tapos lalagyan ulit natin sa babaw para mas madikit siya sa mukha natin. Ginawa ko na ito nung una. Tapos ngayon, dahil guys, sa isang, hindi pala to advice na gawin araw-araw. Ito ay gagawin natin every week. Hindi maganda kung araw-araw natin gagawin. Paulit-ulit lang hanggang sa matapos. Huwag masyadong idikit sa ating mata. Maganda siya kapag every week yung gagawin. Lumalambot yung mukha natin, tapos kumikinis. Sana mag-success siya. Kasi nung last week ko na ginawa, maganda naman yung epekto.
Kailangan lahat malagyan natin. Lahat ng parating maliban lang sa gilid ng mata. Maliban lang sa malapit sa mata. Kung iidikit dahil mahihirapan tayo sa pagtanggal. Yan guys, feeling ko umuunat na yung, nanunuot yung itlog at yung pickle ng jelly. Feeling ko umuunat yung skin ko. Ayan. Lagyan pa natin para mas dumikit talaga siya. Mas maganda to kasi minsan nakakawala ng confidence kapag maraming white hairs. Maganda din yung petroleum jelly dahil lumalambot yung skin natin kapag natapos na natin gawin yung DIY natin. Yan, palitan natin to kasi natatanggal. Yan guys, tapos na tayo. Ay, dito pala lalagyan natin. Inuulit ko, once a week lang natin ito gagawin. Hindi pwede na araw-araw. Ayan, tapos na tayo. Pagkatapos yan guys, ay magta-timer tayo hanggang 15 to 20 minutes hanggang sa matuyo siya. Antayin lang natin. Ayan guys, pagkatapos ng 10 minutes, umunat na yung skin ko. Tapos, ninigas na siya. Pero yung ibang part, basa pa rin. So, hindi pa natin natatanggal. Nahihirapan ako magsalita dahil tinipigas na siya. Umunat talaga yung balat ko. So, mag-aantay pa tayo ng 5 minutes para saktong 15 minutes yung pagkababad natin sa nilagay natin. Ayan guys, kapag natanggal na natin yung fill-up mask natin, massage natin yung mukha natin ng circular motion. Maganda kasi na minamassage yung mukha natin dahil mas lumaganda yung blood circulation sa skin natin. The more na healthy yung the more na maganda yung circulation ng blood natin sa skin natin, the more the healthier skin, mas healthy yung skin natin. So, mas maganda yung effect ko. And guys, yung lambot ng mukha ko guys. Tapos, tandang ko talaga na natanggal. Hindi naman lahat, pero may natanggal na mga blackheads,